The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, Now I am going to the one who sent me, and not one of you asks me. Where are you going? But because I told you this, grief has filled your hearts. But I tell you the truth it is better for you that I go. For if I do not go, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. And when he comes, he will convict the world in regard to sin and righteousness and condemnation. Sin because they do not believe in me. Righteousness because I am going to the Father and you will no longer see me. Condemnation because the ruler of this world. Has been condemned. My friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Good morning, my dear brothers and sisters. Jesus continues his farewell. But this time, he is. Explaining to his disciples the need to go. His need to go. As he said to them, It is better for you that I go. For if I do not go, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. Ang pag-alis ko ay sa ikabubuti ninyo sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Often times, leaving is painful, but sometimes it brings out something good. Thus, we call it Necessary leaving. Necessary leaving. This is what Jesus is trying to point out to his disciples that though they will be in pain when he leaves them, it is for their good. For the Holy Spirit, the advocate, will come to them. be with them and will help them in their mission parang isang magulang na kinakailangang magibang bansa umalis iwan ang anak para magtrabaho masakit hindi lang para sa bata masakit din para sa magulang sapagkat mawawala sila ngunit hindi lang puro sakit hindi lang puro lungkot ang meron nito. Hindi lang dulot nito lungkot, kundi may kabutihan. Kaya nga ang tawag, necessary living. Dahil sa pag-alis ng magulang, mabibigyan niya ng magandang buhay ang anak. Makapagtatapos ng pag-aaral, harinawa 'di ba? Nasa bata pa din 'yon. Pero para sa magulang, maibibigay 'yon. Matutugunan ng pangangailangan at magkakaroon sila ng magandang buhay. Ganon din, kung maiintindihan to ng anak, matututo silang maging independent. ba? Diba? Pero sabihin sa akin, Father, ba't ganon? Nung umalis yung nanay ko o umalis yung tatay ko, nasira ang pamilya namin. Meron din namang ganyan. Ba't nangyari yon Nakalimutan ang necessary living. Nakalimutan ang dahilan kung bakit ba talaga kailangang umalis. Kaya kailangan dala mo lagi yun eh. Naiintindihan mo yon The necessary living. Umalis ka para buhayin ang mga anak. Hindi ka umalis para maghanap ng iba. necessary leaving just like a student who leaves the school after graduation diba kailangan mong iwan yung eskwelahan pag graduate na graduate na you have to leave the school for a professional life same thing with a son or daughter who leaves his or her family for a married life diba pag may asawa na, pa, kailangan mo nang iwan yung magulang. O, oh, bumuo ka ng sariling pamilya. Di ba? And same thing with a person who leaves his vice, bisyo, for a clean life. Same thing with leaving the old habit, your old habit, to a new lifestyle. All these are what we call necessary leaving. This is what also happened in our first reading when Paul and Silas were in jail because of preaching Jesus, because of preaching the Christian faith. Kinulong sila. But while in jail, they continued to worship and praise God. Kumakanta sila. nagdadasal sila when suddenly an earthquake occurred lumindol gumuho yung kulungan at nabuksan yung mga pinto ng kulungan the guard thought that Paul and Silas were able to escape natakot yung guwardiya kasi bantay siya eh at liable sa doon. Pag nalamang nakatakas ang dalawa, sigurado patay siya. Kaya nga the guard intended to kill himself. Unahan na niya, patayin na niya 'yung sarili niya kundi pahihirapan siya. But but Paul told him not to harm himself. Sabi ni Paul, huwag mong patay na sarili mo. Hindi kami tumakas. Hindi kami nakawala. And suddenly, the guard had a converse, conversion. Nagbagong buhay. Hindi kasi siya naniniwala kay Jesus. Pero nung nakita niya, pagkatapos ng nangyari, bigla siyang nagbagong buhay. The guard suddenly Had a conversion. He left his unbelief and asked to be baptized. He left his unbelief to believe. And from then on, he believed in Jesus. My dear brothers and sisters, sometimes in life, for us to grow and mature, there are necessary leavings. that should happen? Marami. Kayo, ano po ang mga necessary livings na pwedeng gawin? Yung galit, iwan mo na yan. Katamaran, iwan mo na yan. Your old habits, iwan mo na yan. Yan yung mga dapat iniiwan para magmature, para lumago. This will help us. But remember, You must remember that is necessary leaving. Kasi pagkakalimutan 'yon, walang mangyayari sa pag-iwan. There should be unnecessary leavings that should happen. It might be painful, but even the pain could teach us something. What important is that we learn from the lesson of leaving. Amen.